Hello guys, ito guys, may gagawin na naman tayong radiator. So in-order pa yung radiator guys. Ito, radiator ito na dito. Yan. Gawin natin yung radiator at saka itong housing, thermostat housing. So yung thermostat housing, na lang natin guys. Lagyan na lang natin yung silicone. Kasi seal lang yan ng hindi na natin palitan ng housing. So ito guys, pakita natin. Chrysler, guys? Chrysler 300. Ayan siya. Chrysler 300. So ipakita natin yung 300. Ayan. So ayan siya guys, Chrysler 300. Yan, yan Chrysler. So ayan guys. Yan. So umpisahan na natin guys para matigas na. Diba? So ayan. Umpisahan natin. Tinggalin natin hose guys. Dito hose. So sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, please subscribe naman my channel and like, share, yan. Kailangan ko ng subscriber guys. Kaya please subscribe. Gawin din natin naman ito, umayan natin ito. Huwag lang po kumaro sa atin. Ito muna siya. Dito, ano na muna tanggalin natin. Yung radiator fan. So radiator fan guys, nagaling natin. Kuha na ng magnet na guys para pamagnet lang natin. So guys, ito. So ayan, tanggal na yung guys. Tanggal yung pan niya. Yung pan. Problema lang ito ngayon guys kasi nakatago mo rin dito. So tanggal tayo ng itong ganitong keyboard guys. Kasi kung nasa mahirap na posisyon. So meron na ito din guys, nakuha. Tulad niyan ganyan may nasa ilalim yun. So bubuhan na sa cable. So guys, nakuha. Buhat niya. So ngahanap na lang natin yun guys. Yung mga bolt na mga bolt na radiator. Tanggalin natin yung condenser. Yan. Yan yung condenser ko. Yan, nakaganyan siya guys. Ano siya sa radiator nahawak. So siya naghawak sa radiator. Huli ka balbon. Buka.
guys, tanggal na yung radiator. Kasama natin ito yung radiator ko. Yan guys, kailangan ko tanggal ito. So yung tubig is, hindi natin pinakita sa inyo, yung medyo na kanina. Hindi na pinakita. Nakita ko na lang yung tanggal lang dito. Kasi rin lang naman ang tubig yun eh, kaya hindi natin. Tinanggal lang naman natin yung pag-nilutong pa. Tagal po eh. Tagal. Guys, libre na siya. Libre na siya, tanggal na siya. So guys, tanggal na. Ito yung sira nito guys, yung crack niya. Ito mismo, nagka-crack siya. Yan. Ayan, nakita niyo yung daan ng ano. So, dyan siya nagka-crack. Yan. So, ayan. Yan yung crack. Sa ating guys, re-remedyoan pa to eh. Pero dito kasi, palit-palit kasi dito. Sahod mo, kukunin ko yung sahod mo, bibili ka. Yun guys, balik na natin to. Yan. Yung bago. Ano na yung bago?
Sabi ko, parang yung ito ba? Dami na. Malalaki. Malalaki. Sino pa yung nalalaki? Bakit yung nalito malalaki? Sino sa kausing? Kasi negative. So dito na natin kunin guys kasi kasama yung pipe dito, no? Tulang. Yung pipe siya, kasama. So yung gawin natin, ganyan yung natin. Ganyan guys, tulak na natin. Hindi kasi natin pwedeng tanggalin kasi nandun yung pipe. So mag-open tayo ng intake. So ito guys, dito may ano sa seal. Gawin natin dito may sa seal. Kasi parang dito yata sa seal na gano'n. So, kasi yung pagkalam ko dito nag-leak.
Pero dito para sa pipe, ayan o, dito nag-leak. Yung sila yung pipe na yun. So ang gagawin natin guys, lagyan na rin natin yung silicone to, pati yun. Tapos balik. Yeah. So yan guys, lagyan na natin yung silicone to. Tapos binalik. Tapos na ba? Yan, tapusin natin ang kalahating araw to guys. Napulot lang natin ito. Itong ibang mga bolt, napulot lang natin dito. Yung itong one? Yeah. Vacuum natin guys. Yan, lagi natin pinapakita itong pag-vacuum lagi. Andun yung ano guys, pag-vacuum. Pura natin baka bumagsak. O kaya lagyan natin vice grip. Vice grip na lang.
So kuha muna tayo tubig guys, kuha muna tayo kulan. Sandali. So yan guys, papakita natin sa inyo kung paano mag-vacuum. Yan, lagi natin pinapakita ito sa inyo. So yan, sunod natin. Tingnan nyo ito guys. Ayan o, pinuputi niya. Pinitwist niya. Ayan o. Kita nyo? Kita nyo guys, wala na oh. Yan oh, manipis na. Hinigop yung hangin. Yan oh. Kita nyo? Kita nyo yung hook? Yan. Hinigop niya yung hangin. Yan. Diba? Kita nyo? Hinigop niya diba? Yan. Yan oh. So mamaya pag nagkarga tayo babalik ko ano. Lalaki ulit siya kasi kakaito. Ipupus na naman niya yung tubig. Hintayin natin guys kung magtama yung gauge niya. Pag okay na yung gauge niya, kakargahan natin. Ito yung tubig niya. Ito yung kulang. Guys, ito daw yung ginamit ni Marlica pag TV sa asawa niya. Sabi niya, may malis siya. Ito yung kulang. So yan guys, kita nyo guys. Spinning siya. Kita nyo? Pero, so ayan guys, tapos na tayo nagawa ng radiator. So pati itong thermostat housing, kakargahan na natin ng tubig. So i-vacuum muna natin. Yung ibig sabihin ng vacuum guys, yung hangin doon sa engine, kukunin niya para hindi siya mag-overheat. Pero mag-bleed pa rin tayo mamaya dito guys, kasi may bleeder siya eh. So idaan pa rin natin sa pusiso. Kailangan ng bleeder, ayan, bleeder. So pag naglagay na tayo ng tubig tapos napuno na, tapos siyempre dagdagan pa natin yun doon, tapos bago tayo mag-bleed na tayo, naka-andar na, naka-andar siya. So ayan guys, tingnan nyo ha. So tingnan nyo, then pinapakita natin sa inyo lagi, diba? Kita nyo, skinny na siya. Hinigop na kasi yun, no? Hinigop niya yung hangin. So hinigop niya palabas, tapos babalikan niya ngayon ng tubig, pupunuin niya yung tubig. Ayun guys, pwede na. So, tingnan nyo guys, lulubo ulit to. Lalaki ulit to. Lulubo, tapos dadaan dito yung tubig. Ayun guys ha. Ayan, ayun guys ha. So, pagmasdan nyo to guys. So, pagmasdan nyo to, lalaki to. Kaya ano ulit, pabalik. Yan, may laman na siyang konti guys. Lulubo yan guys, lulubo yan naman. Yan, may laman na guys oh. Yan, may laman na. May tubig na siya. Yan, padandahan na yung ano oh. Yan oh. Malaki na siya. Yan, meron na guys.
May laman na. Hanggang magsulit siya. Isa to sa paraan guys na ano, na para hindi siya mag-overheat ng engine. Kasi puno yung engine, pupunuin niya. Yan, nakakalahati na guys, oh. Bumukol na. Yan, oh. Bumukol na siya. Ayan, kanina guys, may ginawa tayong ano, may ginawa tayong ibang sasakyan. So ngayon, iba naman. Radiator yung ginawa natin. Pero i-post ko yun ngayon. So, para mamaya isunod natin i-post ko. Cadillac yung kanina guys. Ayan na guys, oh. Lumubo na. Ayan. Ayan. Diba lumubo na? Hanggang sumulit siya. So yung tubig niya, hinihigot niya, pinupunta niya dun sa engine. So dito dumadaan. Yes, doon. Ayan na guys, ito oh. Ayan oh. Ayan oh. Diba? Maganda itong machine na gusto guys. Gusto natin pabili nito para madala natin sa Pilipinas. Malalim na po ako na sa vlog. Malalaman naman natin mamaya guys kung huwag nyo na siya mag-i-stop siya dito. Dito siya mag-i-stop. So ayan guys, pasulid na guys oh. Sulit na. Ayan, konting-konti na lang. Ayan. So ayan guys, nag-stop na siya oh. Kung mapapansin nyo, ayan siya oh. Ayan. Kita nyo yan? Nag-stop na. So okay na guys, tama na. Tanggalin natin. So sulit na siya guys. Ayan. Sulit na siya. So dagdagan na lang natin dito para mamaya mag-build tayo. Maganda itong ano ka guys. So ito naman ang dagdagan natin ngayon para naman talaga siya inulit. So subukan natin buksan ng ano guys, para ayan, kita nyo guys. Ito, nag-bleed na yung isa. Pero ito yung isa hindi pa. Yan. Ito, nag-bleed na rin dyan guys. Yan. So yung puno ng tubig.
guys, paanda rin natin. Para makita natin kung okay na ba yung video. Ayan guys, paanda rin. Ayan guys, may hangin siya. Ayan. Ayan, oh. Kailangan solid yung ano nila, solid na. So kapag mag-pressure na siya, mas maganda kasi lalabas yung hangin niya. Lagyan mo natin kung pressure. So yan guys, okay na to guys. So okay na siya. So ayan guys, okay na siya. Hindi natin may drive guys kasi ano, expired na yung ano niya, yung license plate. Pakita natin sa inyo yung plate guys ha, baka sabihin nyo hindi lang talaga may drive. Pakita natin sa inyo. Gusto ko mong i-drive pero expired talaga yung license plate. Kaya pakita natin sa inyo guys. Ito siya. Para makita. Kaya hindi na natin ma-drive guys. Ayan o. So expired na yung license plate niya 5. May lang kasi yan guys, May. So June na ngayon. So hindi na pwede. So ayan, wala siyang engine light guys. Okay siya. Ayan o. So okay na siya guys. So ayan guys, nakatapos na naman tayo ng ano. Wala nang manikis na yung buko guys. Nakatapos na naman tayo ng isang radiator. Ayan. So guys, please subscribe my channel and like and share na rin. Thank you for watching. Hanggang dito na lang guys. Bye bye. Salamat sa inyo guys. Bye bye.